gagawing biglaan paglusog, pagsapit ng araw. Ni sa ano pa mang darating na sabat, pagkagat ng dilim, di ka matatakot sa kasamaan mang araw kung dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging 10,000, di ka matatakot at natitiyak mo di ka maalala. Ika'y nagmamasid at sa panunood inyong mamamahadala. Yaong masasama ay makikita mong pinarumusan. Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iingat sa iyo'y kataas-taasan. Di mo aabuting kay mapahamak at walang daratal kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Susubuin niya ang maraming anghel, silang susubaybay. Kahit sanda ko ikaw maparoon, iyak iingatan. Sa kanilang palad ay tatayo ka sa silang magtataas. Nang hindi masaktan ang mga paamo sa batong matalas. Kahit ang tapakan mo ay mga leon, ahas na mabangsik, di ka maaano sa mga serpientes leong mababangis. Ang sabi ng Diyos, aking iniligtas ang tapat sa akin. At iingatan ko ang sino mang tao kung kikilangin. Pag sila'y tumawag, laging handa ko na sila'y pakinggan. Aking sasamahan, at kung may hilahil ay sasakluluhan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko at gaganting palaan ng mahabang buhay at nakatitiyak ng tatanungin nila'y kaligtasan. Horacio Emperata, mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin ang aming mga kasalanan at mapagpakumbabang dumudulog kami sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng inyong mapaghilom na kamay mula sa takot ng kamatayan at karamdaman. Itaguin mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang dalubhasang naatasan at tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang nagamot ang ebiden ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa mga karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan, lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pakamitin mo ng kapayapaan walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin mo sa aming pagmamalasakit, sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hiniling namin ito sa umagitan ni Yesu Kristo, nabubuhay at nagaharing kasama mo at ang Espiritu Santo. Isang Diyos magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan, sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, ipanalangin mo kami. San Andres Apostol, ipanalangin mo kami. Sa ngala ng Ama at ng Anak ng Diyos Espiritu Santo. Amen.
Ang DWXI kasapi ng KBP, Kabisa ng mga broadcaster sa Pilipinas, ang tumpak na oras 11 minuto makalipas ang ikalawa ng hapon at tantabayan ng pamprogramang Gospel Music, Meditation, Psalms and Proverbs. Praise the Lord! Hallelujah! Glory to God! Glory to Christ Jesus! Magmapagpalang hapon po sa inyong lahat na pinagpala mga anak ni Yahweh El Shaddai, na mga nakikinig po ngayon sa YouTube. No? At sa paalala ko lang po, ngayon pong mga oras na ito ay nagsimula po na wala po tayo ngayon sa ating on the air, kasi po talaga pong ginagawa po ang ating stasyon para lalong luminaw at lumawak at malinaw niyo mapakinggan ang himpilang pinagpala, no? At yung mga at ngayon po kami po ngayon ng mga magraradyo ay mapapanood nyo sa ating official YouTube channel sa deltabroadcastingsystem.inc. Ayan, no? At kung pag ito po naman po ay nag-resume, inaanyayahan ko po kayo na
pag ito po ay nag-resume at sa inyo po ay medyo mahina, ganito po, no, yung malalayong lugar, no, na may, kung mahina pa sa inyo, pwede po kayong tumawag sa ating radio station at mag-message po kayo sa ating official na website, no, ang www.deltabroadcastingsystem.com, no. Inulit ko po, pag nag-resume po ito at nag-on the air na po tayo, pwede po kayong tumawag dito kung dyan po sa inyo. Halimbawa, kung na kayo po ay nasa Bicol, medyo mahina-hina pa, itawag nyo lang po dito at bukas po ang telepono at ang ating website, no, para po matugunan, no, matugunan ang inyong kung ano man ang inyong nareklamo kung mahina po, dahil tunay pong inaayos pong ang istasyong ito para po si kalalaganap ng mabuting balita ng ating dakilang Yahweh El Shaddai. Amen. At ngayon po muli po inulit ko po, official tayo po napapanood ngayon, no, ngayon muna po ay sa ating channel sa YouTube, no, Delta Broadcasting System .ing sa ating YouTube channel. Amen. Papagpalang hapon po sa inyong lahat na nanonood po ngayon sa ating YouTube. Iyan, napapahay po sa inyo, papalayan po kayo ng Diyos. At kayo po ngayon ay nanonood at nakikinig sa himpilang pinagpalat sa programang Gospel Music, Meditation, Psalms, and Proverbs. At kami po yung nag-aanyaya po sa inyo, saan man dako kayo ng mundo naroon. Samahan niyo po kami sa dalawang oras na pagsasahing papawid ng mga pagninilay, mabuti balita ng ating Panginoon sa magitan ng ating punulingkod hanggang pagkapahayagan niya last Saturday. At ang mga awiting ating pagninilayan na para tayo po ay magkaroon ng katuruan, pagtuturo, no, kumbaga karunungan sa ating pagninilayan mga awiting. Marami po kayong matatanggap na biyaya pag ito po inyong napakinggan. Amen, no? At mamaya-maya po, nandito po yung mga sama ko dahil sa totoo lang po, galing po kami ensayo. Ito po yung aming practice o araw ng Thursday dun po sa Ambel. At umalis po kami ng 1:10, 1:15, kaya araw mag-asapo ako dito kasi po kailangan po alas 2 nandito po kami. At mamaya-maya lang po, nandiyan po ang aking kasama si gwapong Joshua. Ayan, dyan na po, no? At ang aking mga kasama mamayang alas 3. Kaya muli po, kami po yung nag-aanyaya sa inyo na tayo po'y magnilay ng mabuting balita sa programang Gospel Music, Meditation, Psalms, and Proverbs. At bago po ang lahat, tayo muna'y manalangin, mga kapatid. Inaanyayahan ko po kayo na iyuko po natin ng ininyo ang inyong mga ulo at ipikit po natin ang mata at sama-sama tayong dumulog sa banal at makapangyariang Diyos. At alam ko po na sa ating sama-samang panalangin, sino man ang may karamdaman ay pagagalingin. Sino man ang may suliranin ay tutulungan ng Panginoon sa kanyang mga problema. At sino may pangangailangan, tiyak answered prayer na po tayo. Answered prayer na po kayo sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Hallelujah. O purihin ka, O Diyos, sa oras na ito. Purihin ang iyong pangalan, ang iyong makapangyariang pangalan. Luwalhatiin ka, O Diyos, purihin ka ng aming puso't labi itsipan. Salamat, O Diyos, sa iyong kabutihan at katapatan na hindi nagbabago, hindi ka nagkukulang, tunay kang ikaw ang Diyos na tapat, na patuloy at patuloy na nagpapala sa amin. Hindi ka nagkukulang, Panginoon. Salamat, O Diyos, sa kalakasan, sa magandang kalusugan, sa pagpo-provide mo sa aming pangangailangan sa araw-araw, pag-iingat mo sa aming mga pamilya. Salamat, Panginoon ko. Salamat sa buhay na ito na patuloy mong ginagamit upang ikay paglingkuran. Panginoon, aming Diyos, sa aming pagpapasalamat, kalakip po ng aming pasalamat ay ang aming muli na paghingi sa iyo. Pagpalain mo ang aming mga buhay hanggat kami po ay narito. Palain mo ang aming mga pangangailangan. Palain mo ang aming paglilingkod. Ano man karamdaman ang nasa katawan ay yung pagalingin sa pangalan ni Jesus. Ano man ang aming pagnilayan, Panginoon, paspusin mo, O Diyos, ng pagpapala upang sino man makapakinig ay tunay na pinagpapala at pagpapalain mo. Dalangin po namin, O Diyos, tinatas po namin siya. Aming puno ni God, Brother Mike Zay Bilarde, palakasin niyo po siya. Patuloy niyo pong gamitin.
bigyan ng karunungan at malakas sa pangangatawan ng kanyang pamilya, patuloy mong ingatan at pagpalain. Ang bawat lingkod mo, lalo na Panginoon ng El Shaddai Gospel Music Ministry, sa lahat ng dako ng mundo, pagpalain mo, O Diyos, ang aming paglilingkod. Patuloy mo kami bigyan ng magandang tinig upang ikaw ay maluwalhati sa umagitan ng pagpupuri at pagsamba. Pagpalain mo ang impilang pinagpala, ang DWXI, Panginoon, ang nagtutulong-tulong upang mapaigi, O Diyos, at maiat marinig sa iba't ibang dako ng mundo ang iyong mabuting balita. Pagpalain mo, O Diyos, ang aming kapatid, Brother Michael Velarde, Brother Rene Velarde, Brother Franklin Velarde, Cheryl Velarde Yambao, palay mo ang aming mahal na ina, si Sister Belen Velarde. Panginoon, magpalay mo po sila. Alam ka po, O Diyos, na ikaw ang Diyos na napakabutin mapagmahal. Palayin mo ang bawat lingkod mo na umahayo sa oras na ito, saan man dako sila naroon, ingatan mo po sila at maihayag ang iyong mabuti sa magitan ng kanilang pagtuturo sa iba't ibang dako ng mundo. Samod dalangin namin, Panginoon, sa makapangyarihang pangalan ng iyong anak na si Jesus, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen and amen. Sa ngalan ng Ama at ang anak ni Espiritu Santo. Amen. Amen, amen, amen. Laging ipinagsisigawan, laging inaawit na ang pamilya muna. Dahil bakit? Ito po'y napaka-importante, lalo na tayo mga, sa ating mga anak ni Yahweh El Shaddai. Sa ating puno ni God, lalong-lalo napaka-importante ang unahin natin ang pamilya muna. Dahil ito po ang una nating komunidad, no? Na dapat nating alagaan, no? Ang pamilya, ang ating tahanan, ay punuin natin ang mabuting balita. Ituro natin sa ating mga anak ang mabuting balita. Dahil sa totoo lang po, sa mga nangyayari po ngayon, marami po ako nababalitaan na yung mga anak talagang nagkakaroon ng ibang pananaw sa buhay. No? Ang pinaniniwalaan nila yung mga tao. Yung mga taong kinikilala nila, natingin nila, yun ay makapagbibigay sa kanilang ng magandang kinabukasan. Mali po. No? Kailangan po tayo mga magulang kumilos. Ituro natin ang tama sa ating mga anak. Huwag natin hayaan na ang kanilang kaalaman,
ang kanilang nalalaman na itinuro sa kanila ay manguna o mangibabaw. Tandaan po natin, sila po ang dapat nating turuan ng ating mga anak upang sila po ay maganda ang kanilang maging kinabukasan. Hindi po sa iba, kundi tayo at ang Diyos. Lalo na, ilapit po natin ang ating pamilya, ang ating mga anak, lalong-lalo na sa ating Diyos na buhay. Katulad ng paglapit natin sa ating dakilang Diyos, tayo mga magulang, tayo mga tinawag ng Diyos, ipadama natin sa kanila na ang Diyos natin ay buhay. Hindi natatalo, laging tagumpay, laging pinakikilala, laging may tunay na pangako sa bawat pamilya. Laging may pagpapala, walang hanggang ayuda na ibinibigay sa atin ang mabuting balita. Amen. Amen, no? Kaya nga po, masindi po ang layunin ng ating punulingkod, ang pamilya muna. Amen. Dahil sa totoo lang po, no, ngayon nga, kanina nga sinabi ko nga ho, na napakahirap, no, dahil ngayon po marami nga ako nakakilala ng mga anak na gagalit sa mga magulang. Dahil bakit dinanalo, hindi po ganun dapat. Itama po natin yon. Dahil tayo po ang magulang na tatama sa kanila. Wala nang iba. Amen. Nga, kalimutan ko nga pala. Sabi na nga pangalan ko po nga pala si Brother Edgar de Guzman. And then, no? At muli po, pinaalala ko po sa inyo, no, bilang pamilya, na tayo po ngayon ay napapanood lamang muna po sa YouTube channel. No? Sa YouTube channel dito sa ating YouTube channel Delta Broadcasting System .inc. No? Hi po. At mamaya po, inaayos po maigi para po lalong mapaganda ang ating radio station at mapakinggan nyo ng malinaw na malinaw, no, ang tinig ng mga gwapo katulad ng ating punong lingkod, at marinig nyo mabuti ang mensahe ng Panginoon sa magitan ng kanyang mabuting balita. Amen. Ayan, kaya tabay lang po kayo. Ay, mga nanonood naman sa YouTube channel, hi po sa inyo. Pagpalain po kayo ng Diyos sa inyong pakikinig. Amen. Pagpalain po kayo ng Diyos sa inyong pakikinig. No? Kaya nga, kanina po, no, yung awiting pamilya muna, no, talagang para sa ating mga, tayo mga Pilipino, ito lang po, hindi lang po mga prepa, tayong lahat ng mga Pilipino, napakalaga ng pamilya. At hindi lang po yun, no, tayo mga Pilipino ay mga Katolikong Kristiyano, mga Kristiyano. Kaya dapat, no, tayo pong lahat ay nagtutulong-tulong, nagkakaisa na ihayag, ipamalita, no, ituro sa ating kapwa, sa ating anak, sa ating kaibigan ang mabuting balita. Ito pong layunin ng istasyong ito, unang-una ng ating punong lingkod, na ihayag ang mabuting balita ng ating dakilang Yahweh Shaddai. Katulad ng ginagawa ng ating punong lingkod, no? Sabi mo ang ating punong lingkod, hanggang ngayon, nagpapagamit pa sa ating dakilang Yahweh Shaddai. Hindi siya napapagod. Hindi siya napapagod, no? Kaya nakaka-inspire po sa na makita ang ating punong lingkod na talagang umulan, umaraw, no? Talagang narito, nagayag, manig mo ang kanyang tiniket. Tayo rin, no? Tayo rin. Kampanan po natin ang ating tungkulin. Napangalagaan po rin natin ang ating pamilya. Kaya nga po ang ating punong lingkod, ganito na lang po ang pagmamahal niya sa mga nakakilala kay Yahweh Shaddai. Dahil sabi niya nga po, tayo po ay isang pamilya na nagkakaisa. Hindi nagwawatak-watak, kailangan nagkakaisa. No? Ang paniniwalang si Kristo ang ating Ama, ang ating Diyos na buhay, ang tumubo sa atin. Yan po, tatandaan natin. Kalimutan na natin yung politika na yan. No? Kalimutan na natin yan. Tayo po ngayon ay magkaisa, lalo na po sa darating na Saturday. No? E napakahalaga po ng celebration sa darating na Sabado. No? Ang pagdating ng banal na Espiritu Santo, ang Pentecost Day. Amen. At naku po, salamat sa Panginoon. Malamang pinalipad dito. Lumipad tong taong to. Ayan ang ating kapatid, Brother Joshua Armenta. Praise the Lord.
Pinalipad nga po. Lumilipad sa Pentecost. Purihin ng Diyos. Salamat sa Panginoon. Hello po. Panayang panalangin ko, Lord, samahan niyo si Brother Joshua sa punta rito. Sabi sa practice kanina, Sister Agnes, dito po kami eh. Sadali lang, sadali lang. Purihin ng Panginoon. Ayan. Salamat po sa Diyos at nakarating po tayo ng maluwalhati at ligtas. Padre Edgar, kamusta yung lipad mo? Pakiramdam ko yung gulong ko, umiwalay na ito sa motor ko. Umiwalay na ba? Pinagkikiramdaman ko. Praise the Lord. Ayan. Hello po. Happy listening po sa ating pong mga kapatid na ikinig po sa Himpil na Pinagpala. Wala nga, hindi pa nga. Ngayon medyo ginagawa yung ating radio station. Nasa YouTube muna tayo. Sa YouTube muna po pa dahil tayo. Dahil na, Brother Joshua, inaayos ang ating radio. No? Pinagaganda lalo. Whoa. Pinagaganda pinalalawak. Ang... Oo, pinalalawak ang bandwidth. Oo. No? Oo. Para kaya malinaw. Saan? Okay, para mas malinaw. Sabi nga eh, kung may mga reklamo, may mga... comment kayo, tawag lang po kayo dito at ano po kayo sa website natin para lalo pong yung mga liblim na lugar. Opo. No, inaayos po ng ating mga kapatid dito masisipag, no? Ano, para lalong mapakinggan ang mabuting balita. Yun, praise the Lord. Ayan, at ito po ang inyong mga kasama at mga kapartner po ng aking kapatid na nupipad kanina, Brother Edgar. Ayan, at Brother Ed, ano po ba ang inyong... Ano ba yung salitang tanghali? Nanghalian ka na ba? Wala pa. Lipad muna ako bago pa. Importante po ito, no? Hindi pa ako nag-umisa, Brother Joshua. Apo. Pamilya muna kasi pinatugtog. Binigyan ko muna ng... Pamilya, siyempre, pamilya po naman po. Napakalaga sa atin yan. Ayan. No? Pamilya muna. Kalaga sa atin po ng God, di ba? Kita mo naman. Hindi siya tumitigil na turuan ang pamilya ni El Shaddai. Amen. Diba? Palaging mayroong ano... Palagi merong hatid. Oo, meraging may hatid. No, kaya na ang pamilya. Oo, no, kaya yan. Kaya na sabi ko, Brother Joshua, na, kasi ay prioridad ng ating punulingkod talaga. Kaya niya itinatag yung pamilya muna. Ang mga pamilya. Oo. Wala na tayo. Doon magsisimula eh. Oo. Katulad ng mga dumaan ngayon. Yes. Kaya marami tayo na mabalitaan ng mga anak, no, nagagalit sa mga magulang dahil hindi sila sinamahan, dahil hindi nanalo. Kaya sabi ko dapat po, tayo po ang, hindi po ang anak ang magturo sa atin, tayo ang magturo. Yun. Itama natin magulang sila. Magulang magtuturo. Oo. Itama natin sila. Katulad ng ating napapakinggan sa ating puno lingkod. O sa ating pamagulang sa ating gawain. Eh. Oo. Naturuan natin ang ating mga anak ng wasto. Pag nagkakamali sila, turuan mo. Turuan. Magpaluin mo. Hindi, papaluin sa... Papaluin na may pagmamahal. Oo, nang may pagmamahal. Iba naman yung palo na talagang sasaktan. Wala lang. Oo, wala lang kung saan tamaan. Iba po yun. Ano, mga kapatid, ayan. At sabi nga po, no, pamilya muna ay mahalaga. Amen, amen. Ano, kung ano man po yung nagiging problema natin, lagi tayong umuuwi sa pamilya natin eh. At yan po ay likha ng Panginoon. Amen. Siyempre, tayo po ay lahat likha ng Panginoon. Amen. At yun po ang tinalaki po ng ating minamahal na puno lingkod, mga kaibigan, noong nakaraan pong Sabado. Amen. May 28, 2022, Saturday Family Appointment with Yahweh El Shaddai. At ang tinalaki po ng ating minamahal na puno lingkod ay yung salitang creation. Yun. Yan, ayun na. Brother Ed, no? Siyempre. Yan po ang ating paninilayan ngayong araw na ito. At Brother Ed, meron po ba kayo isang Biblia? Oo, dito. Ayan. Opo, atin po munang basahin yung ano. Yung? Ay, mahaba-haba pala ito. Mahaba. Hindi, ang supporting verse po niya na binasa po ng ating minamahal na Congressman Rene. Opo, 2 Corinthians chapter 5, verse 11 to 22. Ayan, ang susi sa salitang creation. At ang tinalaki po ng ating minamahal na puno lingkod ay yung ano, apat na letter A. Ayun. Ayan, okay, mga kapatid, no? At sa unang, bago po natin banggitin yung healing password, yung unang healing password na letter A, atin muna pong pakinggan ang unang awit para po sa ating lahat. Nagpapakumbaba, O Diyos kami, patawarin sa aming sala sa pagkabahabahagi, sa pagkakampi-kampi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa.
Minsan pa, inaanyayahan namin kayong umawit. Nagsusumamo. Tayo po tayong lahat. Nagpapakumbaba. O Diyos kami. Patawarin sa aming sala. Patawarin sa aming sala. Sa pagkabahabahagi. Sa pagkabahabahagi. Sa pagkakapi-kapi. Sa kawalan ng pag-ibig sa isa-isa. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipa. Bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, magkari ka sa aming buhay. Minsan pa lumapit tayo sa ating Diyos. Nagsusumamo. Nagpapakumbaba. O Diyos kami. Patawarin sa aming sala. Sa pagkakapi-kapi. Sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipa. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Itaas ang mga dinig, pag-isahin. Pag-isahin mo ang laman ng aming puso. Pag-isahin mo ang laman ng aming isipa. Pag-isahin ang iyong pag-ibig. Pag-isahin ang iyong pagmamahal. Jesus, Bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Bigkisin ang iyong pag-ibig. Bigkisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka. Amen. Praise the Lord. Yan po ang awiting, ang inyo po napakinggan ay awiting pong pinamagatang pag-isahin mo. Yan. Yan po ang nakapaloob sa unang healing password na letter A, which is Agreement yun. Act. Agreement. Ayan. Agreement Act. Ano yung agreement sa Tagalog? Agreement. Pagkakasundo? Kasunduan. Oh, kasunduan. Mm-hmm. Magkaroon ng kasunduan. Mm-hmm. Kagaya nga na nabanggit natin kanina, sa isang pamilya, importante yun eh, na may magkakasunduan. Pag-uunawaan. Oo, magkakaisa. Yan, di ba? Ayun naman ang layunin po natin eh, ng pamilya at bawat tao no, na magkaroon po ng pagkakaisa layunin. At syempre, higit sa lahat, yun yung importante rin bagay na meron tayong relationship sa Panginoon. Oo, diba? May kasunduan tayo sa Panginoon. Kasunduan natin na makadalo ng gawain simula po ng ating punta ng ang ating Panginoon bilang sariling Diyos at tagapagligtas. At parang yun yung ating ano eh. Sabi nga, di ba, covenant eh. Ang meron dyan, si Abraham may covenant sa Panginoon. Kaya naman, kapag tayo po ay may kasunduan sa Panginoon, may bond, ano,
huwag po nating kakalimutan, huwag po nating sisirain, mga kapatid, ano? Eh mahalaga po 'yan, lalo na kung 'yan pong agreement na 'yan ay patungkol po sa ating Panginoon, ano? Sabi nga po sa Gawa, nabanggit po na Bible verse noon diyan sa agreement, no, sa unang A agreement, Gawa chapter 4 verse 32 to 33. Sabi po rito, no, nagkakaisa ang damdamin at isipan ng lahat ng mananampalataya at di itinuturing ninuman sa sarili niya ang kanyang mga ari-arian kundi para sa lahat. Verse 33, taglay ang dakilang kapangyarihan, ang mga apostol ay patuloy na nagpapatotoo tungkol sa muling pagkabuhay ng Panginoong Jesus. Ano, nagkakaisa sa nagkakaisa ang damdamin, isipan, lahat ng mananampalataya. Amen. Walang kanya-kanya, hindi kanya-kanya. Oo. Ano, ito ay para sa ikabubuti ng lahat. At ayan, ano, ating nababalitaan nga po, no, nung ating halalan. Sa isang kampanya na talaga namang yun naman ang layon, ano, talaga namang pagkakaisa ang kailangan, ano, tulong-tulong eh. Kasi sabihin po natin na may bagong naluklok na pangulo, bagong presidente, vice-presidente, mga bagong senator, new sets of senator, congressman. Kung tayo naman po bilang Pilipino nagtatapon ng basura sa gilid, dinudumihan. Sinisira yung ano, yung may mga tao na kapos, talaga namang as in kapos palad, hindi natin tulutulungan, wala pong, hindi po uusan. Kasi ano minsan, po? Brother Joshua, itong nagiging pananaw, no? Itong nakikita kong maling pananaw ng mga tao. Kung mayroon tayong gobyerno, may nangangasiwa dyan, basta lang tayong tapos, sasabihin natin, trabaho nila yun eh. Hindi. Kung gusto niyo na umunlad ang ating bansa, makiisa. Iyon. Makiisa tayo sa pagtulong sa ating bansa para umunlad. Amen. Hindi maging kasiraan. Amen. No? Hindi maging dahilan. No? Yes. No? Katulad sinabi ng Brother Joshua, na andyan nagtatapon, ba't ka magtatapon dyan? May tamang tapunan. May tamang tapunan. Para tulungan mo. Amen. O, makatulong sa malita bagay. Kasi natin eh, lagi dyan, may mga bago nakaluklok na dyan, may nakapwesto. Hindi. Alam nga naman, ng presidente, pagdamputay mo. Okay, ah. Okay yun, ah. Magaling ba yun? Magaling ang utak. Oh, say. Pero mga kapatid, no, kidding aside po, no, especially po sa ating po mga anak, itinuring ng mga anak ni Yahweh El Shaddai, sa ating pong gawain, meron pong nagigikahos, atin na pong lapitan, no, atin na pong tulungan kung sino man po yung mga talagang nakailangan po talaga ng tulong. Ano, at syempre, sabi nga po doon sa awitin, no, kung ating pagninilayan, nagsusumamo, nagpapakumbaba, o Diyos kami patawarin sa aming sala. Sa pagkabahabahagi, sa pagkakapi-kapi, sa kawalan ng pag-ibig sa isa't isa. Sabi sa chorus, pag-isahin mo ang laman ng aming puso, pag-isahin mo ang laman ng aming isipan. Bikisin ang iyong pag-ibig, bikisin ang iyong pagmamahal. Jesus, maghari ka sa aming buhay. Amen. Kung atin pong ninanais na maghari ang Panginoon sa ating buhay, ay yun po ang kailangan po natin gawin. Ano? Amen. Na siyempre, talagang sa una ay lalo na sa mga nakatampuhan, sa mga nakagalit mo, sa hindi mo nakapalagayan na loob, ay mahirap talaga na magkaroon ng yung alam mo yon na magkakaisa kayo na lawa. Pero sa tulong po at habag at awa ng Panginoon, sabi nga doon sa awitin na, Lord, pag-isahin niyo po ang aming puso. Yun yung pagkasumamo ng maawit na pag-isahin mo ng laman ng aming isipan. Kundi yung isipan na yon, yung layunin na yon, ay kung ano ang ikabubuti at ikakalwalhati ng ating Panginoon. Amen, no? Bilang Kristiyanong Katoliko, Kristiyano, sabi nga lalo sa banal na misa, pag tayo po umate ng mga mas, ang ibig sabihin, tayo po in union with Christ. In union with Christ. Kaisa.
Yes. Kaisa sa paghihirap, kaisa sa pagkabuhay na mag-uli ng Panginoon, no? Kaisa sa kanyang experience sa paghahayag ng mabuting balita, yan, kaisa, no? Yan ang mga Kristiyano. Kaya, alam niyo po, dapat tayo po mature enough sa ating pagiging Kristiyano, no? At sa pagiging mature natin, kailangan isabuhay natin, ihayag natin sa magitan ng anang gawa. Hindi lang ng salita, no? Gawa. Importante yan. Malimit sinasabi ng ating puno lingkod. Katulad na sinasabi about sa basura, doon sa gawain ng Diyos. Kasi totoo lang po, ayan, ang mga lingkod po ng Diyos, iyan po yung tigapagpahayag ng mabuting balita. Huwag niyong isipin po na may magdadampot. Na may magdadampot. Hindi po. Hindi praise po nila tungkulin yon. Kung gusto niyo po na maging malinis, lalo kayong pagpalain ng Diyos, namputin, at iuwi sa bahay. And o di kaya na, diba, itapon sa naayong lugar ng basurahan. Oo, mabasurahan. No, para yung ating lugar, sambahan, ay kaaya-aya. Amen. Sa paningin ng tao, sa paningin ng Diyos. O di kaya, diba? Sa simpleng bagay, sa mga upuan, sa labas. No, na diba? House of prayer, after po natin na makinig ng salita ng Panginoon, na sa kapahayagan po ng ating minamahal na punong lingkod, after po ng gawain, atin pong pagpatupatungay ng konti. Oo. Alam niyo po yun. Oo. Para po na rin hindi po, konting tulong na rin po tulong, yun. Tulong, oo. At para ma-exercise mo rin yung faith. No, ng pagpapakumbaba, paglilingkod sa Diyos. Diba, kita mo, yung inupuan na yan, nakinig na mabuting balita, ipagpapalain ka ng Diyos. Diba? Yung ating pagtakbo kanina. Pagpapala. Lumipad tayo. Lumipad. Lumilipad eh. Ako po si Batman, si Superman. Praise the Lord. Hindi, yun po yung yun talaga yung pag-aalay po natin na kasi gusto natin, yun nga eh, maipahayag po na sa ating mga kapatid yung salitang yan na nakakaroon po ng pagkakaisa sa isip. Sabi nga, no, sa isip, sa salita at sa gawa. Ayan, isa ang layunin, isa ang tungkulin, isa ang patutunguhan. Siyempre, para sa kaluguran po ng ating Yahweh. Oo, yung pag-atin natin sa gawain, isa lang po ang mitiin natin makapakinig ng mabuting balita. Hindi po isang layunin para magtinda, hindi po ganoon. Isa lang po ang makinig ng mabuting balita. Ang tayo po'y mapagpala, ang tayo po'y pagalingin ng Diyos sa magitan ng pagkikinig ng mabuting balita. Diba, praise the Lord. Iyon. Amen, mga kapatid. At ito po, ang sunod po na awit na ating po mapapakinggan. Ayan. Ang puso ko't puti ay hindi sinungaling. Sana'y ulinikin, damdamin ko kinil. Asahan, pangarap nitong asahan, pangarap.
kita'y mamahalin. Iwasan ang iyong alinlangan, lahat ng araw kita'y mamahalin. Sa labig ng imbing kamatayan, itangi yaring pagmamahal. Dulutan matapat sa yohin kita'y mamahalin. Lahat ng araw mamahalin kita. Praise the Lord. Hallelujah. Kain Brother Edgar po yun, mga kapatid. Ganyan na tunog ko. Kain-kain ko yun. Ganyan na tunog ko pag humihilik ako eh. Ganyan pa yun. Taas din. Okay ha. Ayan po mga kapatid, ang awiting atin po napahinggan ang pinamagatang sa lahat ng araw. Ayan, or lahat diba? Ng araw. Yan po ay yung awiting yan ay naayon po sa ikalawang healing password na ibinanggit po ng ating minamahal ng punong lingkod na letter A, no? Ikalawang letter A na salitang all. Lahat. Jesus died for all, no? Mm-hmm. Amen. Lahat. Naniniwala po ba kayong si Kristo po ay namatay upang ialay ang kanyang si Kristo po ay inialay ang kanyang buhay, namatay upang tayo pong lahat ay maligtas, mga kapatid? Mm-hmm. Naniniwala po ba kayo doon? Sa lahat po na naniniwala, itaas ang paa, ay paa, kamay. Amen, ano? Amen. Dahil lahat po tayo ay mahal na mahal po ni Yahweh El Shaddai. Ano po, mga kapatid? Oh, amen. At yan naman po ang sabi nga, no, the greatest love na ipinakita po ng ating Panginoon. Yan po ang example ng pinaka higit na pagmamahal ng ipinakita po ng ating Panginoon. Mm-hmm. Yan po ay ginawa para po sa ating lahat, no? Tayo pong lahat. Si Jesus ay namatay. Ano eh, kaya po wag po nating sayangin yung sakripisyo na ginawa po ng ating Panginoon na yun, ano? Dahil sabi nga po na sa tuwing po tayo ay nagkakaroon ng pagkakasala ay paulit-ulit po nating parang pinapatay na rin po ating Panginoon. Ano, kung kaya't, pero syempre po mga kapatid, we are striving every day. We are giving our best, no, na talaga naman pong palagi makasunod sa kalooban po ng ating Panginoon. At kasi nga, yun naman po ang ating goals at the end of the day, na we are obedient sa ating Panginoong Hesukristo sa kanyang mga utos, ano. Kung kaya't sa ating pong mga napakinggang awitin, ano, pag-isahin mo, ayan, ano, ay kailangan po na palagi po tayong with one accord sa Holy Spirit, ano. Kung ang Panginoong Hesukristo ay tinanggap na po natin bilang sariling Panginoon na tagapagligtas, ay yung mga lumang gawain na hindi maganda, kaaya-aya, ay hindi na po natin gagawin. Ano? At yan, sa ating pong napakinggang awiting, lahat ng araw, ano? Oo, oh, napakagandang awiting at napakataas din po. Brother Edgar, ano? Ano po mga sabi nyo sa salitang all, no? Na si Hesukristo ay namatay para po sa ating lahat. Yeah, no? Sa akbar sa akin, Brother Joshua, yung all, opo. Ito'y pagpapakita na
ang lahat ay inibig ng Diyos. Ng Diyos. Minahal ng Diyos. No? Ang kanyang kamatayan sa Kalbaryo ay para sa lahat. Amen. Amen. Ang kaligtasan ay para sa lahat. Ang kapatawaran ay para sa lahat. Walang hinding pinatawad, lang hindi minahal. Lahat hindi tayo, kahit yung mga nasa kulungan, minahal yan ng Diyos. Amen. Siyempre naman. Kahit yung mga nasa bundok, minahal yan ng Diyos. Inibigyan ng Diyos. Lahat tayo. Walang pinili. Walang tinangi ang Diyos. Walang pinili. Walang tinangi, walang pinili. Diba? Kaya nga, tayo, ang problema kasi sa atin, minahal tayo ng Diyos. Mm-mm. Pero tayo, hindi naman tayo nagmamahal sa Diyos eh. Ano lang. Eh, diba? Kasi alam mo, ang pagmamahal ng Diyos ay perfecto. Kahit saan mo ilagay, talagang ang pagmamahal ng Diyos. Lahat, yes, binibigay niya, buhay niya, binigay niya. Pero tayo, minsan namin nakakalimutan natin, Brother Joshua. Nakakalimutan natin. No? Eh. Minsan, pag meron lang tayo kailangan, tingin ko, doon lang tayo nakakaroon ng ng pagmamahal sa Diyos. Eh. Doon natin nakikilala ang minsan Diyos. Minsan gano'n eh. Diba, gano'n? O, diba? Pag nagkakaroon tayo ng maghihingi tayong boyfriend, may hihingi tayong girlfriend, kilala natin ang Diyos. Di ba? Pambahay sa bahay. Pambahay sa bahay. Di ba? Kaya nakikilala. Doon lang tayo nagmamahal. Pero ang Diyos hindi. No? No? Ang Diyos hindi. O sigo-sigundo, minuminuto, oras-oras, araw-araw, linggo-linggo, buwan-buwan, taon-taon, mahal na mahal tayong lahat ng Diyos. Amen. At ano po yan, mga kapatid, related pa rin po yan sa unang nabanggit natin na agreement, mm-hmm, na kasunduan. Mm-hmm. Kasi hindi lang po pwede tayong may isang grupo lang o isang, mm-hmm, tao na napagkasunduan. Mm-hmm. Ano? Hindi po pwedeng si A lang yung kasundo mo, si B hindi na. Oo. O, diba? Kaya ang sabi po ng, kaya isinunod po ng puno lingkod ay all. Lahat. Mm-hmm. Ano? Kasi ang Diyos ay hindi nang tangi sa atin. Mm-hmm. Hindi naman namatay si Lord. Mm-hmm. Op, ito lang mga masasave. Hindi kayo. Oo. Hindi eh. Lahat. General. Lahat po ng keso hindi ka makasalanan. Keso, hindi, wala namang hindi makasalanan eh. No? Mm-hmm. Keso, ano ka man, palaatin ka man, mm-hmm, no? Palasimba ka man, or yun nga, sabi nga ni Badal kanina, nasa kulungan, nasa bundok na, mm-hmm, ano, kung ano man, saan ka man na naroon, mm-hmm, sa anuman ugali mo, ay yung salvation na ibinigay ng Panginoon para sa ating lahat. O, tsaka, kung titignan mo, no, Brother Joshua, ang krusipiho, mm-hmm, diba, nakadipa yan. Mm-hmm. Well, may nakita ka bang krusipiho na nakaturo lamang sa'yo? Hindi kaya ganyan. Slant. Ganyan sa'yo. Alanganin. Oh, nakaturo lang sa'yo, ikaw lang umilan. Hindi. Nakadipa para, uh-huh, sa lahat. Oh, diba? Ang pagpapakasakit ng Diyos para sa lahat. Para sa lahat. Diba? Eh yun, mga kapatid. No, napakaganda po ng talagang grabe. Full of wisdom at full of ano po eh, no, yung wonder, yung, mm-mm, pong ibinibigay po, mm-mm, na kapahayagan po ng ating Panginoon sa pamamagitan po ng ating minamahal na puno ng lingkod. At pati yung mga awit, talagang, mm-mm, umaakma, Brother Edgar. Eh. Amen. Umaakma. Mm-mm. Ano? Yan po ang ating napakinggan, ano? Healing password na kanunahan, letter A, agreement. Ano? At ang awitin po dyan ay pag-isahin mo. Amen. At pangalawang healing password ay salitang all. Yeah. Jesus died for all eh. At ang awitin po na yan, ay napahingan po natin lahat ng araw. Amen. At sa mga sandali pong ito, mga kapatid, kami po ay muna, pansamantala papaalam po ni Brother Edgar. Amen. At atin pong bibigyan daan yung ating mga ikalawang set. Na amin pong ng group, opo, ng group 4. At atin po muna bibigyan daan ang station ID. Oo. At sama-samang panalangin. Opo, Lord's Prayer at atin po sama-samang panalangin. Increase your market share and revenues with BitStop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed.
Manalangin tayo. Siyang naghahangad ng pagkukok ng kataas-taasan at nananatili sa kalingan niyong mga pangyarihan. Kapagsasabi sa kanyang Panginoon, muog katahanan, kao ang aking Diyos, ang Diyos na tangi kong pinagkatiwalaan. Ika'y liligtas niya sa panganib, sa umang nabitag, at kahit anumang mabigat na sarot, di ka magdarana. Lulukuban niya sa lilim ng kanyang malabay na pakpak. Sa kalina niya ay natitiyak mo na ikaw ay ligtas. Iingatan niya at ipagsasanggalan pagkat siya'y tapat. Pagsapit ng gabi, di ka matatakot sa anumang bagay. Maging sa gagawing biglaang paglusog pagsapit ng araw. Ni sa ano pa mang darating na sarot pagkagat ng dilim, di ka matatakot sa kasamaan mang araw kung dumating. Kahit na mabuwal sa iyong harapan ang 1,000 tao, sa iyong paligid ang bilang ng patay maging 10,000, di ka matatakot at natitiyak mo di ka maano. Ika'y nagmamasid at sa panunood inyong mamamasdana. Yaong masasama ay makikita mong pinarurusahan. Sapagkat si Yahweh ang iyong ginawang tagapagsanggalang at ang pinili mong mag-iingat sa'yo'y kataas-taasan. Di mo aabuting kay mapahama at walang daratal kahit anong uring mga paghihirap sa iyong tahanan. Susubuin niya ang maraming anghel, ilang susubaybay. Kahit sandako ikaw maparoon, iyak iingatan. Sa kanilang palad ay tatayo ka silang magtataas. Nang hindi masaktan ang mga paa mo sa batong matalas. Kahit ang tapakan mo ay mga leon, ahas na mabangsik, di ka maaano sa mga serpientes leong mababangis. Ang sabi ng Diyos, aking ililigtas ang tapat sa akin. At iingatan ko ang sino mang tao ko'y kikilanin. Pag sila'y tumawag, naghihanda ako na sila'y pakinggan. Aking sasamahan at kung may hilahil ay sasakluluhan. Aking ililigtas at ang bawat isa ay pararangalan. Sila'y bibigyan ko at gaganting palaan ng mahabang buhay at nakatitiyak ng tatanuhin nila'y kaligtasan. Orasyo Imperata laban sa COVID-19. Mahabagin at maawaing Ama, inaamin namin na ang aming mga kasalanan at mapagkumbabang dumudulog sa iyo upang makatagpo ng pagpapatawad at buhay. Nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipagadya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot ng kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami na sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga nalinang nagamot ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa mga may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malaki pa ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa mga karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtanawa nila ang mabuting kalusugan, lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pakamtin mo ng mga kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesu Kristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen.
Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipagadya mo kami sa lahat ng kasamaan. Maluwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa mga may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. San Andres Apostol. Ipanalangin mo kami. Amen. Ito ang DWS, Dublin Broadcasting System. DWXI, Magbira ng Mabuting Balita. KPLM, Pinagmalak. Ang DWX ay kasapi ng KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa ating pong oras, meron na pong 10 minuto makalipas po ang 3:00 ng hapon. At muli po, pakinggan po natin. Ayan, sa pagpapatuloy po ng programa. Praise God! Gospel music, meditation, psalms, and proverbs. Sa pagpapatuloy po ng programa natin, nasa second part na po tayo, na kung saan kami po ang inyong makakasama sa second part ng programa. 3 to 4 po tayo. Mm-hmm. At ang pag-uusapan natin ay yung number 3 and number 4. Ng letter na, nasa na ba tayo? Letter A. A, ng the 4 A's. Na, sa salita. Creation. Yes. At bago yan, bago tayo magpatuloy, magpapakilala po muna tayo. Simulan ko na muna. Ano po? Ayan, isang mapagpalang hapon po sa lahat ng ating mga tagapakinig, tagapanood sa inyo pong kinagigiliwang programa sa hapon. Ang Gospel Music Meditation Psalms and Proverbs, patuloy lamang po kayong mag-antabay sa natitirang isang oras na pagsasahing papawid po ng programang ito. At makakasama nyo nga po ako ngayong hapon, Sister Mae Ann Bolano. At dalangin ko po na sa another half na to, maging inspirasyon po, maging pagpapala po at maging daluyan ng biyaya ng Diyos ang lahat ng aming mga wiwikain na mapag-uusapan sa hapong pong ito. At maraming salamat sa Diyos sapagkat isa na naman pong pagkakataon ang ipinagkaloob niya sa amin. Diba po? Ayan. Ito po ang aking kasama pa na sa hapong pong ito, sa second segment ng programang ito. Isang pinagpalat mabiyayang hapon po sa lahat po ng nanonood sa ating live feed, sa ating YouTube, ano po, dahil sa mga oras po na ito ay kasalukuyang pong nagkakaroon ng pagli-level up ang ating technical team sa ating pong radio station. So, paumanhin po sa mga ating dagapakinig, sa ating himpilang pinagpala. Sakali man po at nagawi kayo sa internet, doon na po kayo dumiretso sa ating YouTube page. Ano po, para mapanood nyo po kami ng live dito po sa ating station sa radio booth. Ano po, at kami po ang inyong makakasama sa hapon na ito. Ito po si Sister Michelle Sabejon. Yan, tama po yan. Ano? Kung hindi man po tayo makapakinig ngayon sa ating pong mga radio set sa mga sa ating mga tahanan, ay kung meron naman po kayong wifi o kaya may data kayo, pwede naman po kayong manood. Tayo po ay live na live sa ating pong live streaming via YouTube. At mapapanood nyo po kami. Hindi man po kami mapakinggan sa radio, mapapanood naman na. Ganda. Kaya naman, dyan lamang po kayo hanggang alas 4 po tayo ng hapon. Ako naman po ang inyong makakasama, Sister Jocelyn Briagas. At sa pagpapatuloy po ng ating pong programa, nais po lamang i-announce itong bigyang daan muna. Ito yung ang Annual Youth Music Ministry Alpha Camp. Mm-hmm. Yan. Ito po ay gaganapin sa June 5, 2022. Sa ganap na ikadalawa ng hapon hanggang ika-6 ng 12 midnight to 6 a.m. Mm-hmm. Ibig sabihin, madaling araw overnight to. Overnight sila. Mm-hmm. Sila ng June 5. Ang June 5 is Sunday 12 midnight to 6 a.m. ang kanilang
magaganap na Annual Youth Music Ministry Alpha Camp. Ito po ay gaganapin sa El Shaddai International House of Prayer doon po sa old stage. Ibig sabihin yung stage na nasa labas ng Anvil. Doon po sila magtitipon-tipon. Kung interesado po kayo na isama po ang inyong mga anak, ito po ay para sa mga kabataan, ay i-register nyo na po. Hindi ko lang po alam kung sino ang hahanapin dito, pero ito po ay pinamumunuan sa amin ni Brother Joshua Armenta. Kung gusto nyo pong isama, ay ipa-join ang inyong mga anak, pwede nyo pong kontakin si Brother Joshua Armenta. Mm-hmm. Yan po. Ito po ay sa June pa, ibuulitin po natin na Annual Youth Music Ministry Alpha Camp, June 5, 2022 from 12 midnight to 6 a.m. sa International El Shaddai International House of Prayer Old Stage. Yan po. At amen. Sa ating pong pagpapatuloy ng pinag-uusapan natin, ito po yung ibinahagi sa atin na Auntie Punulungkod nung nakaraang Sabado. Mm-hmm. Sa word na creation, tayo po ay nasa letter A na ng word na creation at ibinahagi nga po sa atin na ating mga kapatid kanina si na Brother Joshua at si Brother Edgar yung unang A ng ang number one na A sa word na creation is agreement. Mm-hmm. At ang number two naman ay all. Yan. At sa pagpapatuloy po, pakinggan po muna natin itong isang awiting. Ako'y napapawaw. Po ang awitin, pinangkatang wow na wow. Kaya napapawaw. Hindi nga po sa, para po ito sa number 3, letter A ng word na creation, ito ay ang amazing. Yes. Pag sa Tagalog ang amazing, Sister Michelle ay napapawaw. Kamangha-mangha. Sabi nga doon sa ano, sa Joshua chapter 3 verse 5, sabi dito, sinabi naman ni Josue sa mga tao,
linisin ninyo ang inyong mga sarili sapagkat bukas ay masasaksihan ninyo ang mga himalang gagawin ni Yahweh. Yun, mm-hmm. Salamat sa Panginoon. Amen. Sa kanyang mga himala. Ano, talagang mm-hmm. tayong mga anak ng Diyos, no? Minsan talaga, pag kumilos ang Panginoon sa ating buhay, wala na tayo talaga ibang nasasabi kundi, wow, thank you Lord. Amen. Diba? Yung mga bagay, yung laging sinasabi sa atin ng ating punulingkod, no? Na yung mga bagay na hindi man natin hinihingi, pero dumarating sa ating buhay. Mm-hmm. Talagang ang sinasabi natin sa Panginoon, salamat sa Panginoon. Kasi mm-hmm. may mga pagkakataon kasi na sa mga panalangin natin minsan, parang limited yung sinasabi natin sa Panginoon. Ito lang Lord, itong hinihingi ko. Pero ang dumarating sa atin, higit pa doon sa ating hinihingi. Amen. Yung kung tayo lang po ay patuloy na maniniwala at mananampalataya sa ating Panginoon, yun ang isang condition dyan eh. Kung mananampalataya tayo sa pagkilos ng Diyos sa ating buhay, yung mga bagay na hinihingi mo, hindi man yun ang minsan dumadating, pero may dumarating na mas maganda sa ating buhay. Kaya masasabi mo talaga, Lord, amazing talaga ang pagkilos mo sa aming buhay. Amen. At ito yung isang pag-uugali at ito yung isang character na dapat natin taglayin. Babalikan ko yung sinabi mo, Sister Jo, na talagang dapat andun yung pagtitiwala natin mm-hmm. sa Panginoon. Iyon yung dapat nating panatilihin sa ating mga sarili. Bagamat may mga sitwasyon sa ating buhay na paminsan na hindi natin naiintindihan, pero ang kailangan talaga natin ilaga kay yung pagtitiwala natin at pananampalataya sa Diyos, na alam ng Diyos mm-hmm. ang ginagawa niya sa ating mga buhay. Laging merong magandang plano na nilalaan sa atin ng Panginoon na minsan kailangan nating kumbaga hindi sa patayin yung sarili ko yung sarili mong urge, kundi yung pang-unawa mo, kailangan isettle mo talaga sa Panginoon yung complete trust mo, yung pagtitiwala mo na may gagawin ng Diyos sa buhay ko at lahat ng plano niya sa buhay ko ay talagang kamangha-manga. At ito yung katulad niya sa awitin natin, ako'y napapuhaw. Kasi pag nangyayari ang kalooban ng Diyos sa ating mga buhay, talagang tayo, ang reaction natin, wow Lord, thank you. Bagamat ando na ako sa punto na parang naglalaro na ako sa mga sa mga doubt. Nagkakaroon na ng inch yung... Kapag lalo, tumatagal na yung panalangin natin. Tumatagal yung panalangin. Teka lang, sandali. Sandali. Sige. parang siyempre, na rin ako eh. Kasi siyempre, ang devil, yan talaga ang gawain niya. Yan ang talagang plataforma niya sa buhay natin. Ang iligaw tayo, bigyan tayo ng doubt, magkaroon tayo ng alinlangan. Oo, na... may mga plano ang Lord na minsan hindi natin alam. Ang kailangan lang natin talagang gawin, pagtiwalaan natin ang Panginoon na kung ano yung gusto niya sa ating buhay, yun talaga ang mangyayari. Amen. So ang kailangan lang talaga natin ilaga sa kanya ay magtiwala, sapagkat napakaganda at napakakamangha-mangha ang plano ng Diyos sa ating buhay. Yun. May tanong po ba kayo sa Sister Josie? Yun, kasi pinag-uusapan natin Sister May, yung number 3. Patungkol sa... Amazing. Oo, salitang amazing. Ayan. At napakaganda ng nabanggit ni Sister Michelle, ano, ay doon sa narinig ko. Kung ang pag-uusapan po natin is lahat po ng mga... kahanga-hangang gawa ng Diyos, hindi na po sa buhay ng iba, sa buhay na lamang ko po or sa buhay po ng mga lingkod dito sa gawain ng Panginoon, napakarami po talagang hindi mo malirip, hindi mo masukat, hindi mo ma sa isip mo na pinagpapala ka ng Diyos, ginagawang ka ng himala ng Panginoon, at hindi mo akalain na deserve mo yung mga bagay, yung mga himalang ibinigay sa iyo ng Panginoon, yung mga pagpapala na iyon, ano po. At minsan nga, babalik pa rin tayo na dumarating po dahil sa word na amazing, mababanggit mo yung word na amazing, hindi mo deserve, hindi mo pa hinihingi, ipinagkakaloob na sa iyo ng Diyos. Bagamat, totoo yung sinabi ni Michelle, dumarating ka sa mga takot, sa mga alinlangan, sa mga sitwasyon mo, kung
well, sa hina, may aminin natin sa hindi, dumarating din ang hina ng pananampalataya. Kaya nagkakaroon ng doubt, nagkakaroon ng takot sa puso ang isang mga mananampalataya. Pero kung pangahawakan po natin yung pangako ng Diyos, yung salita ng Diyos na ating natutuhan, yung salita ng Diyos na naitanim sa ating mga puso, mapapasalita na lang tayo ng napaka-amazing mo, Lord. Napaka-amazing ng iyong mga gawa, ng iyong mga salita na siyang nagbibigay ng kalakasan, nagbibigay ng kasiyahan, kagalakan sa aming mga puso na ipagpatuloy at lalong palalimin yung pagmamahal, yung pananampalataya sa ating Yahweh El Shaddai. Yun nga sa lyrics. Amazing. No, kung pakikinggan o patitingnan natin yung lyrics ng kantang Wow na Wow, sabi doon, lubos-lubos ang kagalakan, kagalingan, kalakasan, kapayapaan na ibinibigay sa atin ng Panginoon. Hindi lang basta lubos yun, kumbaga lubos-lubos, sobra-sobra. Apaw na apaw talaga. Yung binibigay sa atin ng Panginoon na pagpapala at biyaya na minsan sinasabi natin, Lord, hindi ako deserve. Pero ang kagandahan doon, aminin natin sa ating sarili na hindi tayo deserve, pero binibigyan pa rin tayo ng Panginoon. Amen. Kasi ganun ang pagmamahal sa atin ng Diyos. Yes. Ganun ang pangunawa sa atin ng Panginoon. Ganun na lang yung pagtitiwala din sa atin na ating Panginoon na tayong lahat na nananampalataya sa Kanya. Na hindi bumibitaw sa Kanya. Ano man ang mangyari sa ating buhay. Oo, matagal man yung panalangin hindi nadidinig, di dumarating, di ba? Hindi tayo naiinip. Kasi alam natin na sa takdang panahon, lubos-lubos ang pagbuho sa atin ng pagpapala at biyayang inilaan sa atin ng ating Panginoon. At saka yung word, wow! Thank you, Lord. Oo, pag dumating, di ba? Pag dumating, answered Lord, prayer pala talaga. Oh, hallelujah. Oh, answered prayer pala ako. Hindi pala pala ako. Kasi, bakit pala ako? Ibig sabihin nun, meron ka ano sa'yo na hindi ka siguradong ma-answered, pero natutugunin. Oh, yun nga yung sinasabi natin na akala mo talagang hindi mo deserve. Yun, kaya nasabi ni Sister Maya na, pala ako. Answered pala ako. Answered prayer pala. Answered prayer pala ako. Kasi, yun ang ano mo sa sarili mo na, hindi ko deserve ito eh. Pero, pinanalangin mo, pero nagda-doubt ka. Minsan may ganun eh. Dumulog ka sa Panginoon, meron ka dinudulog sa Kanya, pero minsan dumarating sa pagkakataon na, bibigay kaya ng Lord ito? Sasagutin kaya ako ng Lord kapag hiningi ko to sa Kanya? Pero nung sinagot ka ng Panginoon, talaga nasabi mo sa iyong sarili, wow, talagang mahal na mahal ako ng Lord, di ba? Ganun ang magiging reaction natin. Yung pagkamangha natin sa pagkilos ng Diyos sa ating buhay, talagang nasasabi natin, thank you Lord, amazing talaga. Amen. Yes, Sister Michelle. Kasi may mga pagkakataon din na, di ba, sa mga prayers natin, nag-iintay tayo at minsan natatagalan. Merong waiting time, di ba? Meron kailangan pa rin tayong gawin, ano po, para patuloy tayong lumakas at hindi tayo magkaroon ng alinlangan sa magagawa ng Diyos sa buhay natin. Lagi lamang tayong manalangin, lumapit lagi tayo sa Panginoon, sa trono ng habag ng Diyos. Doon pwede nating idulog, kumbaga maging totoo tayo sa sarili natin na, Lord, i-comfort mo ko. Meron akong mga ganitong mga nararamdaman. Ayoko nito. So, yun lang naman ang talaga i-unburden tayo ng Lord eh, pag nag-confess tayo sa Kanya ng ating mga nararanasan. At yung kalooban ng Panginoon, asahan natin yun ang mangyari sa buhay natin. Manatili tayong, kumbaga, kapit-kapit ang pangako ng Diyos. Kasi napakaganda ng pangako ng Diyos sa bawat nananampalataya sa Kanya. Talagang magkakaroon ito ng fulfillment. Ang kailangan lang talaga natin manatiling nagtitiwala sa Diyos. At walang bagay na mahirap para sa ating Panginoon. Doon sa waiting time, doon yung ano eh, yung kumbaga, yun ang battle eh. Oh yeah, natin, totoo. Diba? Totoo. Doon sa pag-iintay natin. Kasi meron mga panalangin tayo na talagang agad-agad dumarating. Hindi pa nga. Dumarating na agad, di ba? Meron din tayo mga panalangin na talagang
kailangan natin ng mahabang paghihintay, pasensya, di ba? Doon sa waiting time na yun, nandoon ang battle. Mm-hmm. Kasi kung sa waiting time na yun, paisi-isi lang tayo. Oo. Pwede tayong, yung sinasabi nga ni Sister Michelle, minsan nagkakaroon tayo ng doubt doon sa ating paghihintay. Mm-hmm. Pero ang kagandahan lang doon, tinuturoan tayo ng Panginoon na habang naghihintay tayo, hindi tayo basta magpapetik-petiks lang. Yeah. Kailangan habang naghihintay tayo, nandun pa rin tayo na lagi tayong alert, lagi tayong kumbaga sa On yung fire ang ating Panginoon. Dire-diretso yun. Hindi tayo pwedeng magpapahinga sa panalangin natin sa Panginoon. Hindi tayo po pwedeng magpapahinga na relax-relax ka lang. Hindi po pwede. Kasi kailangan habang naghihintay ka, yung natatandaan ko yung sinama ni Jesus Christ sila Pedro sa bundok. Mm-hmm. Tapos nung nanalangin siya, pagbalik niya natutulog ang mga disciple. Sabi ganun ni anong ating Panginoong Jesus, hindi ba kayo makapaghintay na hindi kayo matulog, manalangin din kayo habang nananalangin ako, di ba? Nandoon talaga yung battle habang naghihintay tayo, talaga minsan naiinip ka, minsan na nagdududa ka na, minsan nawawalan ka na ng pag-asa, pero kung patuloy ka at patuloy na lalapit at kakapit at mananampalataya, yun yung pananampalataya natin na hindi bibitaw sa Panginoon at patuloy tayong magtitiwala sa Kanya na nandun man tayo sa waiting time ng ating buhay, hindi pa rin tayo iiwan ng Panginoon. At yung sagot niya, nandun doon na Correct. Kaya lang, tinatimingan lang ng Panginoon na ready na tayo pag pinagkaloob na sa atin yung talagang hinihingi natin sa Kanya. Kailangan kasi bawat ano natin is talagang fully equipped tayo lagi. Yes. Yung hindi lang sa pagsagot sa ating panalangin, no? Kasi minsan mga panalangin natin, tinitingnan pa ng Panginoon na ready ka na ba anak? Baka pag binigay ko to sa iyo, hindi mo makayanan, parang ganun, hindi mo pag ma-handle ng maayos. Gusto ng Panginoon na kapag ibinigay na sa iyo, ready ka na, kayang-kaya mong i-handle. Kaya meron talagang instant prayer na sinasagot, meron talagang waiting time. Mm-hmm. Doon sa waiting time, doon tayo laging kailangan, alerto tayo lagi sa ating Panginoon. Amen. Ako, totoo yan. At isa pa rin pong ma-share ko, doon sa word na amazing, yung lagi tayong napapawaw. Hindi sa lahat ng oras, syempre po, mga kapatid. Nandoon pa rin yung na sasagot ng Lord ang ating mga panalangin. May mga pagkakataon pa rin na kahit ma-delay, mayroon talagang iniintay ang Lord sa atin na gawin. Kung yun po yung patuloy tayong magtiwala, manalangin, maging nabanggit mo, on fire, isa pa rin po yung huwag kang bibitaw. Ipagpatuloy mo yung mga bagay na nakita sa'yo ng Diyos upang habang hindi pa po pinagkakaloob yung katugunan sa panalangin mo na yon, makita sa atin ng Lord na meron tayong pagsusumigasig. Hindi itong anak ko na to, kahit delay ang mga tugon ko sa kanya, nakikita ko pa rin yung pagsusumikap niya, yung pag-aalab ng paglilingkod niya, yung pananampalataya niya. Yun po yung inihingi sa atin ng Lord na never nating ihinto tayo, never tayong manghihina, never tayong kakikitaan natin yung butas, yung ating hinihingi sa Kanya. Kasi pag ginanapan na, kapag kinakitaan natin, ako siguro kaya hindi tinutugon ng Lord kasi ganito. Never, siguro isa pa rin yun na wag nating babanggitin at mararamdaman yung mga bagay na iyon dahil magiging daan yun para paghinaan tayo, i-stop natin yung panalangin, hindi na tayo magpatuloy sa paglilingkod, ano po mangyayari syempre po sa tugon sa ating panalangin? Syempre po, tatagal siguro yung maaari hindi na rin ipagkaloob ng Panginoon. Napakaganda po na bilang mananampalataya ng Panginoon, masigitan pa po natin yung ginagawa po nating pagsusumikap sa Kanya, yung mga extra efforts na ginagawa natin sa Panginoon, higitan pa natin yon. At kapag nakita naman, nahipo natin yung puso ng Diyos, nakita ng Lord yung mga effort natin, extra effort natin sa Kanya, I claim at naniniwala ako,
darating at darating sa takdang panahon yung tugon. Kaya sa ating panalangin, kaya naman mababanggit natin na itang wow, thank you Lord. Diba po? Yan, praise God. Opo, at, praise God. Salamat sa mga inon. Yan yung pangatlong letter A na ibinahagi sa atin na ating punong lingkod. Yung word na amazing. Amazing. Yung nga po sabi ni Sister May, ano, huwag tayong bibitaw. Hindi pa man dumarating, huwag pa rin tayong bibitaw. Pakita pa rin natin sa Panginoon na nagtitiwala tayo sa Kanya at yung ginagawa nating paglilingkod sa Kanya, hindi pa man dumarating yung ating mga hinihingi, sige pa rin tayo. Yeah. At lalo natin pagpursigihan ang paglilingkod sa ating Panginoon. Lalo pa, lagi pa rin natin isipin na a-attend pa rin tayo ng gawain ng Panginoon. Hindi man dumarating pa, attend pa rin. Attend diba? Lang. Attend lang na attend. Pakinig ng salita ng Diyos. Kasi, ano yun eh, nasa proseso tayong lahat lagi. Sa pakikinig ng salita ng Diyos, doon tayo lumalakas, doon natin nalalaman yung kalooban ng Diyos. Kaya, attend lang tayo. Hindi pa man dumarating, may takdang, sabi nga ng ano eh, in God's perfect time. Darating at darating yan. Huwag lang tayong bibitaw sa Panginoon. Amen. At sa pagpapatuloy po, pakinggan po natin yung pang-apat na awitin, ang 1 plus 1 equals 3. Yan po ang awiting 1 plus 1 equals 3. Mm-hmm. Para po sa pang-apat na letter A na ibinahagi sa atin ang word na always. Ayan, ang sabi po dito sa Matthew chapter 18 verse 20. For where two or three are gathered together in my name, there am I in the midst of them. Mm-hmm. Ayan, kung meron daw pong isa o dalawa o tatlo na higit pa na nagkakatipon sa kanyang pangalan, naroroon ang Diyos sa kanila pong kalagitnaan. At para po sa pang-apat na letter na, yun nga, sa word na creation, nabanggit po ng ating kapatid Sir Jocelyn ang word na always, na kung saan ito po ang naging pang-apat na healing password ng ating punong lingkod. 1 plus 1 equals 3. Katulad ng nabanggit doon sa verse, di ba po? Meron pong sa isa o dalawa na nagkaroon, nagkahingian ng panalangin para sa kanilang kahilingan.
alalahanin po natin na kaya po itinuro to sa atin ng punong lingkod. Lagi natin dapat pong isama daw, lagi naman talagang dapat isama ang Panginoon. Siguro marami kasing hindi nakakalimot or hindi masyadong nabibigyan pansin na kapag tayo ay nananalangin, hindi lang po tayo dalawa. Hindi lamang, halimbawa, humingi ako ng panalangin kay Sister Michelle o kay Sister Jo, hindi lamang kaming dalawa ni Sister Michelle ang nagkakaintindihan sa panalangin na iyon, kung hindi po nandoon ang Diyos sa aming kalagitnaan. Bakit po? Dahil ang aming ginagawa, ang aming pinagtutuunan ng oras, puso, isip, at buong pagbibigay ng buong kalakasan ay walang iba kundi po para sa ating Panginoon, sa ating Yahweh El Shaddai, sa ating Panginoong Jesus. At alalahanin po natin na ito palang word na ito na 1 plus 1 equals 3, nandoon na po yung faith eh, nandoon na po yung wow, kasama natin ang Diyos, andito na ang Panginoon, naririnig niya na yung ating panalangin, nakikita niya yung lahat ng ating mga gawi, kasama natin ang Panginoon. So napakahalaga na tayo po bilang mga mananampalataya, sa tuwi-tuwi na pakaisipin po natin na kung ano man po yung magiging kahilingan natin at ibubuka ng ating bibig, magkakaroon ito ng kapangyarihan. Sapagkat ang Diyos po ay lagi nating kasama sa bawat oras ng ating pong pamumuhay. Nakikita niya ang lahat ng ating gawi. So, hindi po tayo magkakaroon ng takot, hindi po tayo dapat magkaroon ng panghihina kung lagi nating nasa isip at puso na andito katabi natin ng Lord. Pwede kang mag-usal, pwede kang magbanggit ng salita at maririnig niya. Humingi ka ng tulong, humingi ka ng ano, marinig ng katabi mo at sabihin nun na nagsasalita mag-isa. May sira ata ito. Eh ano po ba kung masambit po natin yung mga salitang para naman sa Panginoon? Lord, tulungan mo ko. Bigyan mo naman po ako ng pangangailangan ko na ganito. Lord, abutin niyo naman po yung sitwasyon ko. Lord, ikaw naman po Panginoon ang mag-control nitong bagay na ito. Ikaw naman po Lord yung kung ano man po yung lahat ng mga kahilingan at kailangan na po natin iyan. Kapag nasa puso natin, nasa isip natin na nandyan, kasama natin ang Diyos, wala na po tayo talagang dapat na panghinaan pa or ikapag-alala, ikapag-worry pa. Kasi alam natin nandyan ang Diyos na lagi nating masusumpungan sa bawat oras at sa bawat sitwasyon. Amen. Salamat sa Diyos. Ito yung mga katuruan na in-instill sa atin ng ating minamahal na punong lingkod, ano? Yung 1 plus 1 equals 3, power, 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 Lord, let's go. Ito yung mga prayer na talagang nararanasan natin ng kapangyarihan ng Panginoon. Kasi katulad nga dito sa password na ika-apat na ibinigay sa atin ng salitang always, napaka-importante. Katulad nga na sinabi ni Sister Mayan, importante po na lagi po nating isinasama sa lahat ng ating gagawin, sa lahat ng ating sasabihin, sa lahat ng bago pa man tayo mag-decision sa kung ano man sa buhay natin, laging at dapat kasama ang Panginoon sapagkat nagkakaroon tayo ng sense of direction, binibigay sa atin ng Panginoon ang kapayapaan pag nare-realize natin sa ating mga puso at sa ating mga isip na pagkasama natin ng Lord, pag 1 plus 1 equals 3, hindi lang tayo dalawang nag-uugnay or kumbaga nag-aagree sa isang panalangin, bagkus sumasang-ayon din ang Panginoon sa kung ano man ang ating mga hinihiling sa Kanya. So, nagiging aware tayo sa lahat ng ating winiwika, nagiging aware tayo sa lahat ng ating iniisip at maging sa ating kinikilos. Kasi alam natin na nais nating i-please ang Lord at higit sa lahat, nais natin maging answered prayer tayo. At one way para ma-please natin ang Panginoon ay hindi tayo magpakita ng kung anumang bagay na magiging at tawag dito magiging hadlang para hindi natin maranasan yung answered prayer natin. So,
napaka-importante, ayun pa rin, doon pa rin tayo mag-fall eh, doon sa pananatili nating tapat sa magagawa ng Panginoon sa ating buhay. Magagawa ng Diyos sa ating buhay, magagawa ng Panginoon. Walang bagay na mahirap para sa ating Panginoon sapagkat siya ang Diyos eh. Siya ang Diyos na ating pinapasok sa ating mga puso eh. Kayang-kaya niyang gawin yung mga bagay na iniisip natin imposible o yung mga bagay na iniisip natin negatibo. Kayang-kaya niyang bigyan ng twist into something na magiging win-win situation, yes, para sa atin. Amen. Oo, talagang kailangan lang talaga laging isama sa ating panalangin, sa lahat ng ating gagawin, ang Panginoon sa ating mga buhay. God is everywhere nga, yes, sabi. Kita niya lahat, walang naitatago sa kanya, lahat sa kanya ay lantad, sabi, mm-hmm, sa Bible. Kaya, pakatandaan natin, hindi lang sa ating pananalangin, hindi man tayo nananalangin isa, dalawa, nananalangin. Kahit na anong oras, anong segundo, nandyan ang Panginoon. Mm-hmm. Yung bang, ilagi natin lang i-recognize na, andyan ang Lord. Mm-hmm. Hindi ka man, wala ka man kasamang nananalangin na kahit ikaw lang mag-isa, mm-hmm, nandyan ang Panginoon. Totoo. Nakikita ka niya, kaya walang natatago sa ating Panginoon, wala tayong pwedeng ilihim sa kanya. Na kaya lahat-lahat ay lantad sa ating Panginoon. Kasi lagi siyang nandiyan eh. Kaya yung misa sinasabi lang na huwag kayong maingay ah. Dapat walang makakaalam. Hindi, lantad sa Panginoon yan. Kahit pa sabihin mo, secret lang natin to, hindi, oh, lantad pa rin sa Panginoon lahat ng ating ginagawa sa ating buhay. Kaya ang maganda, napakagandang ano dito is, ang napakagandang ano lang sa atin ng Panginoon is, kasi lagi siyang nandiyan dyan, na ang pangako sa kanya, sa atin ng Panginoon, hindi kita iiwan, hindi kita pababayaan. Kasi laging nandiyan ang Panginoon. Amen. Laging nandiyan ang Panginoon. Hindi mo maakalain na nasa ilang na lugar ka, akala mo wala kang kasama. Hindi, nandiyan pa rin ang Panginoon. Yung nga sinasabi ni Sister Maya na, Lord, yung mga kahilingan ko na kahit na nasa isang panganib, nasa isang ilang na lugar ka, mm-hmm, na kailangan mo ng isang kasama o tulong, mm-hmm, hingi ka lang ng tulong sa Panginoon. Sinasabi, yes, ni Sister Maya, hingi ka lang ng tulong. Nandiyan ang Lord. Always, nandiyan ang Panginoon. Mm-hmm. At lagi kanyang naririnig. Hindi mo man binubuka ang iyong bibig, naririnig ka pa rin ng Diyos. Inuusan man ng iyong puso, rinig pa rin ng Panginoon. Mm-hmm. Lahat yan, walang malilihim sa ating Panginoon. Lahat ng bagay na ginagawa natin lantad sa Panginoon, sa paningin ng ating Panginoon. Kaya, mm-hmm, lagi natin pakatandaan na sa kaya nga sinabing 1+1=3. Mm-hmm. Kasi kung 1+1=2, hindi natin kasama, Lord. Yes. Kayong dalawa lang. Kayong dalawa yun. Pero kung 1+1=3, ikaw at ako, kasama natin ang Panginoon. Mm-hmm. Kaya, tandaan natin lagi, andyan ang Panginoon. Hindi tayo iniiwan, hindi tayo pinababayaan. Lahat ng ating kahilingan, hindi man natin inuusal. Kahit nasa isip at puso mo lang, alam pa rin yan ng Panginoon. Amen. Nakikita at naririnig pa tayo lagi ng ating Panginoon. Amen. Yun ang isang kagandahan eh. Bilang mga mananampalataya, meron kang backup support pagdating sa panalangin, humingi ka ng kapag dumaraan po tayo sa mga sitwasyon na mahihirap at mabibigyatan, no po, andiyan ang mapagkakatiwalaan mong kapatiran, manggagawa ng Panginoon, na po pwedeng makaisa mo kasi mga brother sister sa panalangin eh. Alalahanin natin na minsan kaya po tayo dumaraan sa mga pagsubok at sa mga trials, bukod sa tinitest ng Lord ang ating faith, hinihingi ng Diyos yung magkaroon ka ng isang bagay na magiging cause ng pagpapatotoo mo, pagbibigay ng testimony sa iba na ang Diyos, bagamat dumaan ka sa napakahirap na pagsubok at mga problema sa buhay, hindi ka pinabayaan dahil nandoon ang mga kapatiran mo na kasama mong nananalangin, kasama mong kumikilos para sa panahon ng nasa struggle ka ay
maging mapalakas ka, magkaroon ka ng support system pagdating sa pananampalataya, ano po. At kung meron kang support system, support group na kasama mong nananalangin, mga kapatiran, hindi ka basta-basta manghihina, hindi ka basta-basta manlulupaypay, andyan sila na pupuntahan ka sa tahanan mo at ipapanalangin, magkakaroon kayo ng Bible study, praise and worship, intercessory prayers. Yun ang isang napakahalagang mga bagay upang patuloy na dumaloy at kumilos ang kapangyarihan ng Diyos, ano po. At makakatulong yun. Doon pa lang makikita natin na mayroong totoo at kumikilos yung pong binabanggit at ipinipreach ng ating punong lingkod na 1+1=3. Hindi lang nga, kapag may mga kapatiran, hindi lang nga po dalawa, kung hindi po tatlo at higit pa kayong support mo sa panahon ng mga struggles sa buhay. So, napaka-importante po yun, mga kapatid. Amen. Kaya huwag tayong lalayo. Ano po? Huwag tayong lalayo sa gawain ng Panginoon. Yes. Huwag tayong bibitaw. Alam ko po, lalo na nitong mga nakaraan, nagkaroon tayo ng mga, alam niyo na, usaping politikal na kung saan nagkaiba-iba yung ating mga pananaw at isip-isip ang mga, alam niyo na po, opinion. Pero tapos mismo. Na yun eh. Tapos na yun. Ang kailangan na natin ngayon ay muli tayong magbalik loob sa Lord. Kasi wala tayong ibang pwedeng asahan at walang pwedeng tumulong sa atin pagdating sa ating mga pangangailangan. Personal. Oo. At higit sa lahat yung ating spiritual na buhay. Walang ibang makakapag-sustain sa atin para lumago at higit sa lahat para maging malakas, kundi ang salita ng Diyos. Kaya napakaganda rin ang plano ng ating punong lingkod nung naibalik na yung NPG. Talagang kailangan na ito, napapanahon na ito na lahat tayo na lahat na nanlamig. Nanlamig sa pagdalo ng gawain. Naku, tama na po yan. Kasi kung nais po natin muling maging under tayo sa protection at umbrella ng protection ng Panginoon, wala po tayong ibang dapat gawin kundi muling manumbalik sa gawain ng Diyos. Muli po natin pag-alabin yung ating mga sarili sa pakikinig ng salita ng Diyos, kasi doon natin siya talaga mararanasan . Doon lalo tayong lalakas, doon lalo tayong lalago, at higit sa lahat doon natin lalong mararanasan ang kapangyarihan at pagpapala ng Diyos sa ating mga buhay. Hindi po pwedeng lagi tayong nasa bahay at lagi tayong nanonood ng balita. Naku, panghihinaan po kayo dyan. kaya ini-encourage po natin ang lahat ng ating mga ka-prayer partners, ano po, tara na po, bumalik na po ulit tayo sa gawain ng Diyos. Kung saan man po malapit sa inyo ang gawain ng Panginoon, muli po kayong dumalo. Doon po tayo magsimula at hanggang umaten po tayo every Tuesdays and Saturdays sa gawain Speaking ng Diyos. Speaking of gawain ng Diyos, mamaya po ha, meron po tayong 6 to 9 daily prayer meeting on the air dito po sa 118 Amor Solo, 4th floor po ng Queensway Building. So sa lahat ng mga kapatiran natin sa karatig lugar nitong Makati, punta na po kayo dito at samahan po kami sa pananambahan sa ating Panginoon. Hindi po ito virtual, ha? Live na po ito. Live po kami mamaya. Ngayon sa ating pinag-uusapan, no, na yung tama yung sabi ni Sister Michelle, yung politika, dumadaan lang yan. Pagkatapos niyan, wala na. Hindi ka makilala niyan eh. Correct. Kung maipaglaban, medyo sumama ang loob mo dahil nga dito sa usaping politika, wag niyo pong hahayaan na manatili kayo doon. Kasi hindi makakatulong sa atin yan. Tama yung sinabi ni Sister Michelle. Mag-move on na tayo. Kung hindi man tayo umaatin doon sa gawain dahil naaapektuhan tayo sa politika, ngayon po, wag nating hayaang ganoon. Tapos na po. Ganun kabuti ang ating Panginoon eh. Oh. Yung sinasabi ko kanina na lagi nakatingin sa atin ng Lord. Ganun kabuti ang Lord na kahit na lumayo tayo sa Kanya, nandun pa rin, iniintay pa rin tayo ng Lord sa ating pagbabalik. Amen. Kasi wag nating hayaang manatili tayo na
masama ang loob. Kasi hindi naman sila ang maapektuhan eh. Dahil ikaw mismo maapektuhan, yung sarili mo maapektuhan. Magkakasakit ka, sige. Sige, maghihina ka. Ganun. Kasi kinikimkim mo yung sama ng loob mo. Pero kung ililet go mo na yan, dahil wala na eh. Ganun na talaga eh. Yung nakalooban ng loob sa ating lahat eh. Diba? Kung ililet go mo yan, ano eh, hindi sila apektado ikaw. Kaya kung maglilet go ka, babalik ka sa ating Panginoon, sa pag-attend sa gawain ng Panginoon, alam mo, ang magbe-benefit, hindi naman din sila. Yes, ikaw din. Sarili mo. Sarili mo ang magbe-benefit. Health mo. Yung pananampalataya mo ang magbe-benefit yan. Kaya, ito lang ang lagi nating tatandaan, no? Nandyan lagi ang Panginoon. Nakikita ka niya, naririnig ka niya. Kung minsan, nasabi mo sa Panginoon na, ang sama ng loob ko, Lord, pero naiintindihan ka niya. Kaya pagka naiintindihan ka ng Panginoon, inaantay ka niya. Yes. At yung pagbabalik mo, alam mo, mas matutuwa ang Panginoon. Amen. Kaya balik na po tayong lahat. Tama na yan. Wala na. Tapos tama na yan. Tama na po yan. Tapos na. Tapos na yung politika. Ang intindihin natin ngayon yung ating relasyon sa ating Panginoon. Amen. Tandaan natin, Lord, lagi nandyan ang Panginoon. Laging nakalahad ang kamay ng Panginoon para sa ating pagbabalik, laging nakalahad ang Panginoon para patuloy tayong pagpalain ang ating mga buhay. Amen. Kung kaya naman po, sa araw po ng Sabado, opo, ay ang ating pong Pentecost celebration na yan. Pentecost opo, sa araw po ng Sabado. At the same time, ang ating pong family appointment with El Shaddai. Tayo po ay patuloy na magtungo sa International House of Prayer, Anvil City, San Dionisio, Paranaque City, para po sa ating gawain sa araw ng Sabado, June 4, 2022, sa ganap na ikalawa ng hapon hanggang ika-pito at kalahati ng gabi. At makakasama po natin sa ating pong sponsors ang PFCC Cavite. At narito po ang programa from 2 to 2.30, opening prayer and opening joyful praise. Kasama po ang mga kapatid natin ng PFCC Cavite. From 2.30 to 3 o'clock, live testimony. 3 to 3.15, muli po tayong aawit sa Panginoon. Kasama ang El Shaddai Gospel Music Ministry. From 3.15 to 3.30, sharing. 3.30 to 3.45, muli po tayong sasamba sa Panginoon. At from 3.45 to 4pm ay ang ating pananalangin ng Rosary, kung saan tayo sasamahan ng ating mga kapatid, Brother Peter Malvas at Sister Elaine Gutierrez. From 4 to 4.30, joyful praise in preparation for the Eucharistic celebration. At from 4.30 to 5.45 ang ating Holy Mass, kung saan tayo pangunahan ng ating pong spiritual advisor of El Shaddai, DWXI-PPFI, Most Reverend Teodoro C. Bacani Jr. From 5.45 to 6pm, ang ating joyful praise in preparation for the healing message. At from 6 to 6.15 ay ang ating mga covenant prayers, ang Angelus, Lord's Prayer at Psalm 91. At susundan na rin po iyan ng mga awiting Bless the Lord at El Shaddai. From 6.15 to 6.30, opening prayer for the healing message na ating kapatid Brother Rene M. Velarde. And from 6.30 to 7.30, ang healing message kung saan patuloy po natin mapakinggan ang ginagamit na ating Panginoon bilang daluyan ng kanyang mabuting balita, Brother Mike Z. Velarde. Para po sa ating mga MC, sina Brother June Ilagan and Sister Chona Manalo. At gayon din naman po para po sa ating Tuesday family appointment with El Shaddai. At same time, ang ating pong monthly workers formation. So, sa lahat mo na mga manggagawa. At syempre, open na rin naman po para sa lahat ng ating mga ka-prayer partners na nais na dumalo. Ito po ay magsisimula sa ganap na ika-10 ng umaga. Para po ito sa Tuesday, ha? Next week po, ang ating pong workers formation at ang family appointment with El Shaddai. Sa ganap na ika-10, 10 to 1pm, 10am to 1pm, workers formation. From 2 to 2.10, ito na po ang program proper na ating Tuesday family appointment. From 2.10 to 2.40, muli po tayong sasamba sa ating Panginoon kasama ating mga kapatid ng El Shaddai Gospel Music Ministry. From 2.40 to 3.10, sharing. 3.10 to 3.40, muli po tayong aawit sa Panginoon. At from 3.40 to 4.20, makikinig po tayo para sa unang talk. Ito po ay may pamagat na ang kabataan sa nakalipas na halalan.
Ay, interesting. Pangungunahan tayo ng ating kapatid, Brother Justin Baula. From 4:20 to 4:30, muli po tayong aawit in preparation for the Eucharistic celebration. At from 4:30 to 5:40, ang ating pong Holy Mass, kung saan tayo po isasamahan na ating pong Spiritual Director of El Shaddai DWXI PPFI, Reverend Father Sunny De Claro. From 5:40 to 6 p.m., ang ating pong Covenant Prayer, Lord's Prayer, Psalm 91, at ang mga awiting Bless the Lord at El Shaddai. At susundan na rin po ito ng opening prayer for the healing message ng ating kapatid Brother Rene M. Velarde. At from 6 to 7 p.m., ay ang healing message kung saan muli po natin mapapakinggan at patuloy na ginagamit ng Panginoon bilang daluyan ng kanyang pagpapala ang ating pong servant leader, Brother Mike Z. Velarde. At ang ating pong MC para sa araw ng Martes ay si Brother Dennis Frias. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. Amen. At sa mga pagpapahayag ng kanyang mabuting balita. No? At gusto ko rin pong pasalamatan ang Miranda family. Yes, ay, sister. Sister MJ Logroño and family na nakasama po namin dyan sa lugar ng Tagum. Maraming salamat po sa inyo, Brother Esti. Yan, salamat po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At sinasama rin natin sa ating panalangin na ating mga kapatid, Sister Beda Tancho and family, Sister Olive at Brother Rudy sa Pantay and family, Amen. Sister Roda. Ayan, Sister Roda, happy listening. Ganun din kila Sister Tess, Maninang, and family. Ay, sinasama rin po natin sa panalangin ito ang ating mga kapatid, Sister Emma, si Brother Ariel, at dalangin ko rin Sister Letty, si Sister Rina and Sister Tess, sa pangalan ni Jesus, tinugon na po ng Panginoon ang inyo pong mga panalangin. At sa ating pong huling panalangin, sasamahan tayo ng Sister Mayan. Purihin ang Diyos sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Amang banal at Diyos sa makapangyarihan sa lahat, salamat po sa isang oras. Salamat po sa first and second part, segment po ng programang ito na inyo po kaming napagpala, inyo po kami, Panginoon, na ginamit na daluyan ng inyo pong mga salita na makapagbibigay, Panginoon, ng inspirasyon sa lahat ng ating mga tagapakinig, sa lahat po ng nakalagon sa kanilang mga YouTube, sa lahat, Panginoon, ng mga kapatid namin na nangangailangan, Panginoon, ng panalangin, ng kaliwanagan sa kanilang mga buhay. Salamat po kahit dahil, O Diyos, ang inyo pong mga salita na binanggit sa healing password, Panginoon, sa hapon pong ito ay naging kalakasan po, naging liwanag ng aming mga spirito, at kami, Panginoon, ay patuloy na napapalakas sa pamamagitan po ng inyong mga pangako. Abutin niyo po, Panginoon, ang mga panalangin, ang mga kahilingan ng aming mga kapatid na sumasabay ngayon sa panalangin ito. Ikaw, O Diyos, ang magbigay ng kalakasan sa kanilang pananampalataya. Ikaw, Panginoon, ang magbigay kagalingan sa lahat ng mga kapatid naming may karamdaman. Ikaw, O Diyos, ang umabot sa lahat ng aming mga kapatid na nangangailangan ng financial, O Diyos, nangangailangan ng material na mga bagay sa kanilang mga tahanan. Ikaw, Panginoon, ang patuloy na magbuklod ng mga pamilya, Panginoon, na alam po namin na dumadalangin sa mga sandali pong ito. O Diyos, ikaw ang magbigay ng biyayang financial sa mga kapatid po naming nangangailangan. Kami pong lahat, Panginoon, na mayroon pong pangangailangan sa bawat area ng aming mga buhay. Amen. Ikaw, O Diyos, ang umabot, pagpalain ang Bolano family, sa Behon family, Briagas family, Armenta family, at ang De Guzman family, Lord God. Lahat ng mga manggagawa sa ubasan na ito, lalong-lalo na po ang sambahayan ng aming punong lingkod, Brother Mike Z. Velarde. At lalo na po, Panginoon, na bigyan nyo rin po ng iba yung malakas sa pangangatawan ang aming punong lingkod. Salamat, Panginoon, sa patuloy mong paggamit sa taong ito na naging ama ng aming pananampalataya. O Diyos, ang lahat ng papuri, parangal at pagsamba ay tanging sa iyo lamang, aming Panginoong Jesus.
Amen at amen. Salamat sa Panginoon at pansamantala po kami nagpapaalam. Nakasama niyo po sa hapon na ito at pansamantalang nagpapaalam Sister Michelle Sabeho. Hanggang sa susunod po namin pagsasahing papawid, nagsasabi po sa inyo sa hapon na ito, God bless us all! At sa pangalan po namin Head Sister Agnes Kilikot at sa technical side Brother Apostolero, ito po ang nakasama Sister Jocelyn Briagas na nagsasabi, pagpalain po tayong lagi ng ating Panginoon. Amen. Thank you, Lord. Increase your market share and revenues with BitStop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed.